Module 3, mga instrukturang nadaraanan mula sa bahay patungong paaralan. Kapag natapos mo na ang module na ito, ikaw ay inaasahang may isa-isa o matutukoy ang mga bagay o instrukturang nadaraanan mula sa tahanan patungo sa paaralan. Nailalarawan ang mga bagay at mga istrukturang nadaraanan sa pagpasok mo sa paaralan. At nakatatamo ng kasiyahan sa pagguhit ng mga bagay at istruktura. Sa araling ito ay maiisa-isa at mailalarawan mo ang mga bagay at mga istruktura ng iyong nadaraanan sa pagpasok mo sa paaralan at mararanasan mong maging isang tagaguhit ng mga bagay. Tumingin sa paligid. Maraming bagay ang makikita rito. Mahalaga sa atin ang mga bagay na ito. Maraming bagay at mga daan sa ating paligid. Ginagamit natin ang mga daan sa pagpunta sa iba't ibang lugar. Naglalakad ka ba o sumasakay patungo ng paaralan? Ano-ano ang mga bagay at istrukturang nakikita mo? Mahalagang malaman mo ang mga bagay at istruktura na madaraanan mo dahil kabahagi ito ng kapaligiran mo. Makikita mo ba sa pagtungo mo sa paaralan ang mga nakikita ni Pam? Ano-ano ang mga bagay at istrukturang nadaraanan mo pagtungo mo sa paaralan? Pagmasdang mabuti ang larawan sa ibaba, ito ang mga nadaraanan sa pagpasok mo sa paaralan. Makikita mo ang iba't ibang uri ng mga sasakyan at may mga istruktura rin kung iyong mapapansin. Ang mga sumusunod ay maaaring kabilang sa mga nakita mo. Una, ito ay isang bahay na nagsisilbing kanlungan ng bawat isa. Ito ay ang istruktura na maaaring gawa sa semento o kahoy lamang. Ikalawa, ito ay istruktura ng himpilan ng pulis. Ang mga pulis ay tumutulong para maging tahimik at maayos ang ating komunidad. Ikatlo, ito ay istruktura ng istasyon ng bumbero. Kapag may sunog, ang mga bumbero ang nagliligtas sa atin at sa ating mga bahay. Ikaapat, ito ay ang bahay dalanginan. Dito tayo sumasamba at nagdarasal. Dito tayo nakikinig ng salita at aral tungkol sa Diyos. Ikalima, ito ay ang struktura ng isang tindahan. Ito ay maliit na uri ng pamilihan, maaari rin dito mabili ang ating mga kailangan tulad ng pagkain at mga kagamitan. Ikapito, ito ay isang gasolinahan kung saan ang bawat sasakyan ay nagpapakarga ng gasolin. Ikawalo, ito ay ang barangay hall. Ito ang struktura ng mga opisyal kung saan nagtatrabaho ang pinuno ng ating barangay. Ikasyam, ito ang mga gusali na maaari mong madaanan patungo sa paaralan. Ito ang istruktura na ginagawang opisina at ito ay may matayog o mataas na pagkakagawa. Ikasampu, ito ay ang struktura ng isang ospital. Dito dinadala at dinagamot kapag tayo ay may sakit. Ikahuli, ang parke. Maraming magagandang halaman dito. Tingnan natin ang halimbawa ng isang payak na mapa patungo ng paaralan. Suriin ang daan ng batang si Mia sa kanyang pagpasok sa paaralan. Si Mia ay isang mahusay na bata. Alam niyang lahat ang kanyang daraanan tuwing siya ay papasok sa paaralan. Lagyan ng bituin o star ang struktura na makikita sa daanan mula sa iyong tahanan patungo sa paaralan.